Welcome mga kapukol, mga kapadyak. Ang inyong lingkod, paring Onay. Happy New Year sa lahat, sa aking mga kaibigan at sumusubaybay sa aking channel. Ang inyong lingkod, paring Onay. So ngayon bike wash lang muna tayo. Kasi nag-day off ako mga kapukol, mga kapadyak. Gawa ng kahapon nakakuha natin ng maliit na injury sa aking paa. Medyo sumemplang ako at nagkaroon ng sprain sa aking kaliwang paa. So ngayon, habang nagpapahilom ng maga ang spray ng ankle ko, babike wash natin tong si Panda body ko. Ayan mga kapul, mga padyak, ang aking ginagamit araw-araw sa hanap buhay. Sa paglilinis ng bisikleta mga kapul, mga kapadyak, unang nililinis ang maruming parte ng bisikleta, ang crank at saka yung kanyang cogs. So yun muna ang una natin lilinisin mga kapukul, mga kapadyak.
Pasensya na sa nagpupukpok mga kapukol, mga kapadyak, sa kapitbahay. So yun mga kapukol, mga kapadyak, nalinis na natin si Java Etna 2. So ngayon, para sa kaalaman ng lahat, bike check natin ngayon si Java ko, si Java body ko. Ito ang aking service araw-araw sa pagkuha ng customer sa aming page. So tara guys, bike check natin. Yun mga kapukol, mga kapadyak, sa medium frame, size 18, and ang kanyang tire is 27.5. Ayan mga kapukol, mga kapadyak, size 27.5 ang aking gulong. Bali ito yung bike ko na nakabili ko sa aking kaibigan sa Abu Dhabi pa since 2016. Ito si Buddy, 2016 hanggang ngayon sumisipa pa rin. Ayan mga kapukol, mga kapadyak, naka hydraulic brake din siya. Ngayon nga lang, marami ng gas-gas, maraming pinagdaanan na trails. 120 ml travel yung kanyang fork, 27.5. Napalitan ko na rin yung ibang piyesa nito mga kapukol, mga kapadyak. Ayan sa cockpit niya, ito yung swak na aking size sa cockpit. Yung kanyang crank, actually napalitan ko na. Dati naka 2x siya, ngayon na 1x na lang mga kapukol, mga kapadyak. Napalitan ko na rin. Ito pa rin yung, since na nabili ko, ito pa rin yung original niya, pedals. Pero itong crank napalitan ko na. Nabili ko sa Lazada mga kapukol, mga kapadyak, ng mura lang. Pero okay naman siya. Ayan, malakas pa rin. Ito, nilagyan ko siya ng bike carrier sa ginagamit ko pong pang araw-araw na pag-deliver sa aming mga customer. So mga kapukol, mga kapadyak, yung aking crank is 38 teeth. Dati siyang 32 teeth 2x, tapos yung isa 26 I think. So napalitan ko na yung original yan, nakalagay dyan na crank, since na nabili ko to sa kaibigan ko sa Abu Dhabi pa. Ayan, napalitan ko na rin yung dati niyang RD mga kapukol, mga kapadyak. Ngayon nakalagay na dyan Shimano Alivio 10 speed. Dati nakalagay dyan is Ram GX 10 speed. So sobrang daming pinagdaanan trail, bumigay na rin. So okay, so para okay naman tong Alivio. Original siya ng Alivio at matibay naman. Siya pa rin yung kaking cogs 10 speed. Yung pinakamalaki is 36 teeth I think, tapos 11 teeth yung pinakamaliit. Naka hydraulic brakes pa rin siya mga kapukol, mga kapadyak, Shimano. So tibay siya pang araw-araw ko. Yung seat post ko, ito yung sponsor ni Sir Captain. Yan mga kapukol, mga kapadyak, sponsor ni Captain Sir Cap. Salamat sa sponsor ng seat post, napakatibay. So yan, ngayon matibay siya Sir Cap. Salamat Sir Bon sa rim set na sponsor, at kay Sir Captain sa binigay niya rin na sponsor din na gulong at interior, Bontrager 27.5 at 2.2 ang kapal. Maraming salamat sa inyong dalawa, sir.
So yun mga kapol, mga padyak, ang aking bike wash and bike check na rin sa aking ginagamit na pang araw-araw na biyahe. Ang aking Java Itna body, si body ko, si Java Itna 2 medium size. So I hope mga kapol, mga padyak, nag-enjoy kayo sa pag-bike check ko sa aking bisikleta at meron kong idea sa aking ginagamit na bisikleta sa araw-araw. So maraming salamat. Happy New Year sa inyo lahat, sa mga nakasubaybay sa aking channel. Thank you. Shoutout kay Altom's channel sa Abu Dhabi, Bench TV, kasama ko dito sa ARPG Cavite, at sa lahat ng mga aking kaibigan nasa Abu Dhabi, sa Makati, dito sa Imus at sa Bicol. Shoutout sa inyo lahat dyan. Happy New Year sa mga kamag-anak ko sa Bicol. So stay safe po kayong lahat, lagi kayong mag-iingat, at naway matapos yung pandemic. Please like, share, and subscribe sa aking channel Paring Onay para lagi kayong updated sa mga gagawin kong video. So by the way pala guys, itong coming week susubukan natin bumalik ulit sa pagti-trail ride. Medyo naging busy lang ngayon karaang December, so maraming customer. Pinilit muna natin na mapagsilbihan sila. So ngayon January, babalik tayo sa trail at road trip sa mga upcoming vlog ko. So please guys, supportan nyo ako at lagi kayong manood sa aking mga updated na video. Maraming salamat. Keep safe sa lahat.